Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Tanawa ang amuang New Year. Naa si Antigo karon, siya ang nagluto. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Ready na siya sa kuan. Buko pandan for sa New Year. Sir Vincent, big shout out sa iyo ha, kasi sabi mo kahapon sumura yung content ko. Ngayon nagluluto kami kung paano naghanda si Antigo. Di ba? Sarap yan. Kasi kahapon sabi mo sumo yung update sa bahay ha. Shout out Sir Vincent. Ganun. Luto mi kuan kanang crabs with kuan na siya and salted katong dili siya ha, parat na kuan cheese. What is cheese? Butter man. Butter. Sorry po. Kasi ngalan ng isa ka ng brown. Cocktail po. Hi. Kuan siya actually mango ang flavor unta dapat ani, and then nahutan magmangga sa highway. Cocktail na lang among So among gibutang is cocktail fruit. Ay cocktail mlot. Diba kami ganda no? Ayan. Una, ami crabs mo ni among handa karon, then biko nga tapol, and also gisado kanton, and then mango plot. Among lumpia is mamaya na ni namo lutoon. Ang kani ola buko pandan. Yan, salamat, maglutoon pa namo ang kuan, ang welcome 2022, di ba? Thank you so much Sir Antigo. Ang chicken is lutoon pa namo pero naami biko panlaban namo. Di ba? Di ba? Ako ni balik ka. Chicken curry nak na? Sweet and sour na mga chicken. Sweet and sour. Giawat niya po, nagtanaw po mi ukuan. Kung saan na mo pagkuan. So ketchup ang primero and then garlic na. Shout out Sir Vincent. Sir Vincent ha, hindi na bahay yung update namin. Yung update namin is paano magluto ng napakasarap na agahan namin or almusal mamaya. So, kailangan i-mix ang ketchup. Lagyan ng toyo. Ano mo tayo toppings? Ila ka na yung toppings. Ayun na. Ano ma? Sukar. Brown sugar yung ginilagay namin. Kasi naubos na yung white sugar. Juryador, maguto siya ma. Yan, nilagay na namin yung yung buo, yung chicken ba, yung wings at saka yung legs. Yan. Dagkog iwa no? Wala gikan mo din pila ka bok gikaon ani. Isa. Si mama. Si maaduha, ako og ka mama. So mamaya ha. So thank you so much og Merry Christmas sa lahat. Mao na mong ulam karon. Merry Christmas. Ay Happy New Year. Happy New Year. Di ba? Luto ng chicken sweet and sour.
Oh, napakasimple lang. Pwede kayong manood sa YouTube. Ay, mga olami. Among sudan kay. Ano na? Na pumigrihams. Tindara. Wala na nag-sounds. Taka-taka naman kang mapanood niya. Butter ang gilutuan eh. Dali, mapanood na. Butter ang gilutuan ng pan. Mapaluto ma. Ano siya na? Kani wala ka katilawan eh. Tanpot ko makuha na ito. Hindi yung buka. Abay. Pinamtan. Umay, buko o madigam ka, umay. Ang panos Umaga mo ka buko o. Ibutan lang sa pagbalik. Sarap. Manaoy. Kan una arong dili niya hindi siya Ano, magbalik-balik. Nag-uol biya po na mo. Asa ibutang ang pagkaon. Gusto ka? Agane. Ayun, may pagawas. Kaya pwede di madaw. Pinamit mo siya. Diyan mo na karon.